Bamboo Grove. Gamit kami kasi ba? Kung nanda kami, nanda ka lang gumaran. Siya. Ni pahat. Wala. Bamboo Grove. Mango trees. Cows. Grazing. Yeah. Apa nasabong lang di manggal isa? Patingin mo. Hindi magaling-galing. Wala ka talaga. Hindi ko ako yun. Lampas na ba si Tita Isabel? Pero natitik kita ganyan si water control. Puro rice field lang siya talaga. Rice fields of Dulit. Tapos dito eh. Dito yung bamboo. Sa ilay. Nagtawid di rice field. Nagiti elders. Nagiti eldest in the family. Nagtitasi. Dati. Nagiti igit-igit. Bye-bye. Youngest. It turned out na pinakamahal pala yung mga Yun pala yung magiging pinakamahal sa Tour- sa mga tourist spot pala yun. Grabe, ang dami ng pera niya. Pero sabi niya, buti nga daw nakabenta siya kasi nakasakit yung father. May ginastos. Wala ko lang. Ganda ng property ni Mami dito. Kalsada. Yan ang problema pag ano, masikip ang kalsada. dapat pasok siya doon. Pasok siya doon. Doon pasok siya doon. Pasok tala eh. Tala eh. Ako dati, pumasok ako dyan. Yan. Ganun talaga yung remedyo niya. Masikip eh. Pasok na. Minsan, simulan na kita. So, meron naman siyang ano dyan, sa gilid. Kaya natin mo ba ganyan, ang tao na? Kawan. Puro bato na eh. Kapalantahan niyo ng tao. Taga-abroad. Kambo, hindi kita matigit tali. Sayang. Sayang. Dito pala yung parent. Abroad yan. Dapat yung parent na. Pagkakasyonan lang yan. Oo, parang gawa dito. Boundary. Regional boundary. Region 1 and Region 2. Region 3 pa. Region 3. Region 1 and Region 3.
Peters na classmate mo nga anak ko ah. Bakit? Corneto. Tingnan mo yun. Tingnan mo. Ayan. Ito ah. Yan oh, yan oh. Oh. Nag-adjust na sa... Oh, nag-adjust na ah. Nasa loob na. Nasa loob na oh. Kaya yun, napagastos. Pamamit niya. Kortada. At hindi, kakait at hindi ah. Ito tindahan na spa. Ayan. Matatapos ang Ito yung ginagawa, hindi mo matamaan siya. Ngayon. Sa. Ito yung... bintana yan. Isa. Infanta Elementary School. Ito central. Ano ba yung nag-adjust niya? Infanta Central Ay. School. hindi mo halaman kung ano yung ilaw. Okay na. Ewan nitong na eh. Nagbalang nga ako. Nangina nga bakasyon na ito kanyan. Mangka kain lagi ito ini. Local government ito eh. It's an LGU road. Hindi mo makito yun. Takpak tanin eh. Yung aso